Welcome back to my channel. Hi, how are you? Ayan. So, welcome back kay Geraldin's Travels Life. Ayan. So, today's vlog, guys, I wanna share with you yung aking first time na routine sa aking pagligo. Kung ano yung what I need to do for my take a bath, a shower, whatever. Ayan. So, this is my 2 times, guys. I'm gonna use the very ano lang siya, very simple skin ano siya, na ginagamit natin sa skin. Ayan. So I think this is making less of odors and dirt and black skins, and then helps you to moisturize and smooth the skin. And then when I'm using this kind of products is um, medyo malagkit siya kasi nga sticky kasi siya malagkit. Ayan. Pag once na binabrush mo siya and scrub mo sa body mo kasi ano siya is um, malagkit siya, guys. Ayan. So, I wanna show you guys kung ano ang aking mga ginaya sa aking friends. Ayan. Ayan. Shout out to Jenny Rancodo. Ayan. Ayan. So, ito, ginawa niya na to, pero hindi ko lang alam. I don't know how many days na siya, guys, gumamit ng ganitong mga ingredients para sa pag-scrub. Kasi last time, guys, how many months I'm always using this milk salt. Ayan. Hindi ko na alam kung nag-improve ba sa skin ko yung mga ano kasi for the dark spot, dark color your skin sa mga singit-singit sa mga kilikili, ayan. sa mga singit-singit natin, guys, ayan. So, ito, guys, ipapakita ko have here the lemon. So, we need to slice the lemon, guys. Ayan. So, siguro medyo madami naman ito. So, hindi na naman natin siyang gagamitin as in lahat. Kasi ang importante, guys, yung kilikili. Ayan. Underarm. And then, yung mga singit-singit. Ayan. Pero I think, hindi pa ata matanim itong aking kutsilyo. Ayan. So, pangalawang, this is 2 times, guys, today. So, I'm gonna use today 2 times. Ayan. So, I have 3 slice of the lemon. And meron ako dito, guys, total, guys, is din lagi kong ginagamit for my hair. And then, pag magkulay ako ng buko, kasi medyo maputi-puti yung hair ko, guys. And then, ginagamit ko to, so, guys, pagka meron akong ini-scrub sa skin ko. So, this is mga ingredients, guys, na pwede natin kainin or inumin, like the lemon. This is help you to your skin less the odor and moisturize also, and the smell very good, and like the vitamins. It's a lot of benefits on the skin, the lemon. Ayan. And meron ako dito, guys, ng baking soda. Ayan. So, I wanna put the baking soda, one of spoon of baking soda here. Ayan. Kasi nakaraan, guys, dalawang ganito. So, medyo marami. So, medyo natagalan ako sa banyo. And then, sugar. The brown sugar. This is, binili ko sa Philippine product, guys. This is not organic. And then, I try to use this one. So, I mix it with this one in my baking soda. So, 1 spoon also this one, guys. So, lagyan natin siya ng 1 spoon din. Oh my God. So, lagyan din ng ayan, ganyan. And guys, sugar. So, ginagamit ito sa pagka gusto nyo mag-drink of coffee or juice, you make juices or anything, the food that you can use the sugar. Ayan. Experiment lang to sa body natin, guys. So, I don't know, it's just good or just effective, just like exploring, parang maalaman natin kung talagang effective. So, it's less the money, less the money. It's not really expensive. Ayan. And I have a coffee here. The coffee, this is very, this is
This coffee is a crack coffee, and this is $29. Tingin ko ata ito parang ano, mamahaling na kape. Ano ba yan? Yung, ayan, one ano rin, crack siya guys. So, mix natin together dito sa, ayan lang. So, bumili lang ako isang kape for my skin. Ayan, sa skin lang to guys. Sa skin lang yan, ha? Hindi ano, ayan. So, we mix together, ayan. So, na-mix ko siya guys, together yan. Ganyan. So, yung friend ko guys, so ganito lang yung ginagamit niya before siya maligo. Before she do the, take a bath, and she wanna scrub her skin first, all body, ayan. Huwag lang yung mukha natin kasi magaspang to eh. Yung crack na coffee is magaspang. So, ayan guys. So, nandyan ako sa toilet namin. Ayan. So, nakita nyo ng aming toilet. Ayan. Maliit lang aming toilet, guys. So, I'm starting the showering and clean my hair first. I will put the shampoo on it. Ayan. And then, mabilisang ligo lang yan, guys. Kasi nga, mag-scrub ako ng lemon na may sugar, na may coffee, at saka may ang tawag nito, baking soda guys. Ayan. So, ang daming mga ginagawa ng lola ninyo kung paano stay looking young. Ayan. Para medyo kahit lola na tayo guys, is lagi tayong maganda. Ayan. So, ayan. So, mag-i-start na tayo guys mag-i-scrub ng lemon. Ayan. So, gusto sa kilikili. Ayan. Parang pumuti-puti naman. I'm gonna use my scrub now because I clean already my hair. So, I'm gonna scrub with the coffee and the sugar, brown sugar, and tawag ito? Ang tawag ng baking soda. Ayan. And then I have a lemon. Ayan. Have lemon. Shit. Kailangan na natin and then meron ako dito guys, papaya. Papaya soup. Ayan. So, lang yan natin. So, we need to try. So, i-dip natin dito guys ang, ayan, ganyan. So, ganyan siya guys. Yan. Then, we need to squeezing to our body. So, we need to scrub to our body. Magaspang siya guys. Super gaspang. Ayan. Bahas natin ang kilikili. Ayan. So, kailangan natin malinis. So, I'm scrubbing with the lemon guys and deep here. Ayan, ganyan natin. Kasi para, siya, malagkit siya guys. Super lagkit. Ayan. So, hindi lang natin hanggang sa ating mga siko para, yan siya ay maputi. Pero hindi naman as in maputi guys. It's not really white. I like only the, moisturize. Moisturizing your, ayan, nagbabrown na ako guys. Umiitim na ako sa kape. So, parang na ako guys sa kape. So, ini-scrub ko guys ang lemon. Ito yung lemon, nang itsura ng lemon. Nagiging na siya, nagiging kape na. So, nalalaglag na sa floor guys yung mga buong kape. So, guys. So, ganyan siya guys. We just brush it. Scrub to the body. Ayan. So, this is 2 times routine guys. So, dalawang beses na ako. So, dalawang beses na ako gumamit ito guys. So, 2 times. Ayan. Ayan siya guys. Ayan. So, kailangan natin malinis hanggang sa So, dumudumi na guys yung toilet dahil sa coffee. Nagkukulay itim na ang coffee. Nagko-coffee na yung shower area. Ayan. Ayan. So, malagkit siya guys. So, kailangan naman natin ng bago. May mga buto-buto. Tapos, ayan. Ayan, mahirap magpaputi. Pero hindi naman ako naghahabol ng puti guys. Ang hinahabol ko is, moisturize. Yung skin. After ko siya maligo, moisturize. Smooth yung skin. Kahit hindi siya maputi guys, basta moisturize yung skin mo. Dahil dito sa lemon, coffee, baking soda, and the sugar. Ayan. Super
Super lagkit.